magkakaroon po tayo ng free health consultation tomorrow po dito sa CMD office in Legazpi City. Bukas na po yun, November 24, Friday po, 9 a.m. to 5 p.m. Hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Ayan na, take advantage. O baka may mga listener tayo na may mga kakilala kayo na may mga problema sa kalusugan. Encourage nyo po na by tomorrow, take advantage sila na maka-avail ng ating free health consultation. Tandaan na 9 a.m. to 5 p.m. First come, first serve. At kung meron kayong mga dati na po, yung mga latest na mga laboratory result, pakidala din po, ha? Dalhin nyo, okay? So, siyempre, yung mga mag-avail ng free health consultation, the best talaga, magpasiguro kayo ng pambili nyo ng product. Bakit kailangan magpasiguro? Talaga ang tutulong, kung may mga health problems kayo, ang tutulong talaga sa inyo na ma-rejuvenate kayo ay ang ating Power Trio. Pwede pa yan, sabayan kayo ng CR juice, di ba? Yung free health consultation, tulong natin yon sa mga tao, lalo ngayon na, Christmas season na. Kaya sabi ko, sige, gawa tayo ng isa uling araw na free health consultation. Okay, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, text lang po sa 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, hindi lang yung good health ang sinishare po namin, ha. Kailangan natin ang mga retailer, mga distributor. Join our business. Napakalawak po ng market ng ating mga produkto. Again, sa mga listeners natin, abangan nyo po yan. Yung ating mga event na mangyayari dito sa Legazpi City. Yung year-end event natin will be on December 16, 9:30 a.m. sa LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bumili lang ng isang 30 ml HCI CMD 620 with free lunch. May door gift na po para doon sa mga first 50 na darating, may door gift kayo. And of course, you have the chance to avail our promo. Opo, may mga promo tayong ibababa. So, mag-ready po kayo ng pangbili ninyo. At may, siyempre, lagi tayo niyan, may mga paraffles tayo para masaya ang ating magiging event. Okay? So, yan. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat. O, saan ka na ngayon, Ma'am Wida? Isa itong napakagaling na nurse na dati nagtatrabaho sa abroad. O, saan ka ngayon nakadestino? Ma'am Wida Sagsagat. Okay? So, yan. Ulitin ko lang, anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. And lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And also, yan, sa mga mahilig magkape, ako mahilig talaga ako magkape. Oo, kung ang iniinom yung kape ay acidic, palitan nyo na po ng ating HCI coffee. Ang ating HCI coffee, napakasarap niya po at alkaline. Paano naging alkaline yung kape natin? Samantala yung iba daw na kape ay acidic. Pag sila ay uminom, ay nangangasim po sila. Parang mahapdi. O, bakit naging alkaline yung ating kape? Because of the minerals. Meron siyang bamboo salt. Okay? So, yan po. And of course, sa mga taong constipated. Oh, yan. Sino mga constipated dyan? Nako, gumamit kayo ng ating CR juice. Ano ba yan ang CR juice? Talagang pangpa-CR po. Opo. Cell rejuvenate juice. Kailangan maging malinis ang ating mga colon para mas maganda ang pag-absorb ng nutrisyon na ipapasok nyo po sa inyong mga katawan. Again, ang aking text hotline,
0939-904-0717. Ha, bukas, Friday, November 24, free health consultation sa CMD office in Legazpi City. First come, first serve po tayo. O kung mag-asawa, parehas katulad ng mga pumunta dito, kung mag-asawa, parehas na may health problem, sabay na po kayo. Oo, para sabay kayong explainan. O, di ba? So, ito muna, isang amazing testimony, paano siya natulungan. Alam nyo ba, nung nalason, lumaki yung tiyan, pati yung kanyang ari ay bumagsak na, ano pa, pati po sa, ano yan, yung natuklaw ng ahas ay natulungan ng ating product. Pero pakinggan na lang po natin ang kanyang kwento. Okay, nandito uli kami sa DAET para sa aming gagawin na health symposium dito sa DAET. At nandito na corner ko uli yung nalason na hindi na siya na lang magkwento. Kasi last time naputol yung kanyang testimony, naubusan po ako ng dito na puno. So, para ma-inspire mo po itong mga attendees natin, pangalan po uli, edad taga saan? Ako po si Antonio Yanyeba ng Proctris, Barangay Dugungan, Daet Camarines Norte. Ilan yung edad po? 79. 79. Nung napunta ka dito, bakit ka napunta dito? Napunta ako dito dahil sa ako'y nagkasakit ng prostate. Na kung saan lumaki na yung tiyan ko na halos oversize na para ng mga anak ng 9 na buwan. Sigurado kang prostate, lasan sabi mo nalason ka. Nalason muna ako, tapos yun na nag-uwi na sa prostate kasi bumaba na yung bitoka ko doon sa aking bayag, nag-abot na sa tuhod. So nung ako'y madala sa ospital within 1 week, wala namang development, ay may mga tubo na ako dito sa ilong, kung saan ako nilagyan. Tapos sabi ko, ilabas na lang ako kasi wala naman yung lahat ng mga ng doktor, katulad ng ultrasound, mayroon x-ray, wala naman magandang development. Kaya nagdesisyon na kung ilabas na lang. Ayaw pumayag at sabi sa akin ay hindi pwede kasi baka may mangyari sa iyo sa daan. Sabi ko, Dok, kung ako'y gagaling dito, bakit baga hindi ako magtiyaga? Ay wala naman development. Mas magaling pa doon ako sa bahay mamatay. Teka muna. Sabi mo, yung last time, sabi mo, 1 week ka na sa hospital, hindi ka makadumi. Kadumi. Anong ginawa sa'yo sa hospital? Ang gusto, Naka-dextrose? May mga nakasampung dextrose na nga ako. Tapos sabi sa akin ng doktor, ganito, lagyan ako ng catheter. Sabi ko wala doon ang problema. Sabi mga nurse nga sabi sa akin ay siguro ayaw mo magpalagay dahil hindi ka tuli. Sabi ganyan. Ayun pala sa akin. Sabi ko mas nga ako ngayon, i-display ko sa inyo pero wala diyan ang problema sa pantog ko. Ang problema ko, di ako nakakadumi. Dahil lang kaganyan sa basong tubig na inumin ko, isinusuka ko 1 timba. Kaya ako dinala dito ng anak ko sa ospital dahil lang sabi ng anak ko madidihide. Yun ang kwan. Pero wala naman akong magandang development. Anong dahilan para ako manatili dito? Kung ako mamamatay, doon na lang sa bahay. Ngayon, pagdating ko sa bahay, ito na nga nangyari na pinapirma ako sa waiver para daw kung ano man ang mangyari, wala silang sagutin. Pinapirma ka sa ospital? Sa ospital mismo. Para makalabas? Para makalabas ako. Nung ako dumating sa bahay, ito na nga ni kumadrihon ko man, nagmariti sa akin, mayroon niya pading magaraganda ditong ilapat sa'yo. Tubig lang. Tubig. Ay, nag-try ako. Tubig? Yung CMD. Okay. Ilang drops binigay? Sabi ni Mading Nina, ay bumakal kang iya sa giguling niya. Madali lang. Hindi yung anak ko naman na binata, pinapagbisikleta ko, pumunta ka ako doon sa Gigoli niya, sa may Giselle, bumakal ka ng ganito. Tapos, sabi ng anak ko, bakit papa? Magagaling ka pala doon sa tubig? Sabi ko, subukan na lang natin kasi ang hinahanap natin, yung gumaling ako. Gumaling. Oo.
sinunod naman ako ng anak ko. O ilang drops yung ininom? Pagdating ko sa bahay, binigyan ako nung anak ko ng tubig na maligam-gam sa baso. Ilang drops? Sa gusto kong gumaling, nilagyan ko kagad ang 30 drops. 30 drops. Pagkainom ko noon, medyo nakaginhawa ako. Maganda yung pakiramdam ko. Pero hindi pa nadumi. Nung makatatlong inom ako, di bali Tatlo. 90 drops ha. 90 drops. Yan, lumabas na. Nailabas mo. Nailabas. Ilang buwan ba yun na hindi ka nakakadumi po? Siyang buwan. Isang buwan hindi nakakadumi. Sige, Gaano kalaki ba yung tiyan mo? parang manganganak. Oh, Pero sabi ako mo, namayat. sabi mo pati yung ari mo, saan na ba yun? Dito na nabot dito yung batas. Hindi siya nagpa-picture. Dapat nagpa-picture ka. Oo. Pero Ano sama? yan, 90 drops. 90 drops ng CMD, nag-umpisa nang mailabas niya yung mga dumi niya. Kaya ayan. So bumalik pati yung kanya, bumalik na. Yung nung mayroon yung palang ganon, yung parang kaso ng ganyan na ano, yung lalaki. Pag ikaw nagkaroon ng sakit na ganon, yung yung bayag ba? Oh. Bumaba hanggang dito. Oo, bumaba hanggang dito. Pero yung tubo, yung nagpa-plug pull, nawala. Nawala. Lumubog yun. Ganon pala ang kaso. Oo. Pero okay, 1 month kang hindi makadumi at 1 week ka sa ospital, walang pagbabago. Walang pagbabago. Ilang days kang nagte-take ng CMD na gumanda na kaagad? Before kong naubos yung isang yung 65 ml. 65 ml ba yun? Oo. Mga kalahati pa lang siguro. Kalahati. Naka-recover. Naka-recover. Bumalik lang. Bumalik na yung dati. Tapos yun. Doon ko na na-try na palibasa. Isa din akong public servant ba. Yung bagang nagagamot din na yung, sabi pa nga ng iba ay ang tawag ko agad yan. Yung pantasya. Kasi mamumulso ako eh. Nung ako makarecover, yung nakagaling sa akin, biribit-bit ko man kung saan ako makarati. Kung saan ako makarati. Katunayan nga ngayon, mayroon na naman akong isang patunay na nandyan, na na-infection yung kamay, hanggang dito na yung yung infection, natulungan na naman ng CMD. Gawa ng Diyos ang CMD. Pero sinasabi niyo po na ginamit mo na. Sabi mo, anywhere you go, yung product dala-dala mo. Bakit dala-dala mo yung CMD lagi? Kasi gusto ko kasi, ako kasi iba yung pagtulong mo sa tao eh. Hindi ako tumutulong nang dahil doon sa kumita ako. Ang purpose ko sa buhay ko, masaya ako nakatulong nang nakapagpagaling ako ng kapwa ko. Okay. May napakaganda kang kinuwento sa akin. Yung nakakita ka ng natuklaw ng ahas. Saan yun? Isa din yun, doon sa parting yun ng Kapalungga. Ay natuklaw, wala na siya talagang buhay. Wala nang buhay. Wala nang buhay. Ano nung nakita nyo po, ano nang itsura niya? Dadalhin siya sa ospital. Oh. Sabi ko, di doon arrival na yan, hindi naabot. Ang ginawa ko, May malay pa yung bata. wala na. Ilan yung edad po? Siguro mga 14 years ganon. So, ano ba yan? Nangitim ba? Sigurado kang tuklaw ng ahas? Natuklaw nga daw ng sabi nung magulang. Ano itsura? Kasi kung may kamandag, nagingitim po yan. Nangitim nga para ng talong itong buong katawan niya. Wala nang malay. Wala na. Anong ginawa mo? Yung CMD, binuksan ko yung kontakip. Tapos, pinanganga ko yung bata. Pag niya, napipisil kong ganyan. Pinatakan ko. Buhos na, hindi na patak. Buhos na. Buhos. Tapos mamaya ay binitawan ko. Binigil ko naman na ganyan mo. So, pinam ko ito. After 1 hour, naka-recover. 1 hour. Nagising. Nagising yung bata. Oo. Tapos, Umiyak. yung kulay niya, anong... Unti-unting bumalik sa normal. Nag-normal ulit siya. Oo. Pero dati itim na. Buong katawan, itim. Buong nangitim na talaga yan. At least nangitim na talaga. Pero nakita ba ng pamilya na ahas talaga yung tumuklaw? Mismo yung ina yung testigos na natuklaw daw talaga ng cobra. Cobra. Ganito daw kadali yung cobra. Yun ang
Cobra Cobra na, daw, Cobra. Pero ngayon, pasalamat at ngayon may mga dinadala ka ng mga Oo, may- kailangan din matulungan. Matulungan. Oo. Hindi ako basta hindi ako nagkakait dun sa nangangailangan ng tulong. Kahit hating gabi akong gisingin sa bahay, nandiyan ang tulong. Hindi ako Sige, anong message mo po sa mga makakapakinig? Ay, ang message ko lang sa mga makakapakinig nito, una, bago tayo isipin natin kung ano man bagay sa mundong ito, una natin isipin ang Diyos. At pagkatapos na matulungan natin yung tao, pasalamat tayo sa Kanya. At sino man makakarinig nito at gusto nilang maramdaman kung ano ang resulta nito, kung ano naman ang sakit meron sila, mag-take lang nitong CMD at ito ay unay Diyos. Kung tayo hindi pa mamamatay, andyan ang kanyang resulta. Ibibigay sa atin. Ayan, pangalan ulit, taga saan? Ako po si Antonio Nieva, ang Purok 3, Barangay Dugungan, Dait, Camarines. Ayan, napakagandang kwento ng kagalingan. Isang taong nalason, isang buwan na hindi makadumi. Tinakbo ng ospital, 10 dextrose na raw, hindi rin walang pagbabago. Pero sa CMD natin, 90 drops of CMD. Akalain mo yan na, more than one month hindi na makadumi. 90 drops of CMD na ilabas niya, labas ng labas yung kanyang mga dumi. Kaya siya ay naka-recover at ginamit pa niya po niya na pangtulong doon sa isang taong na tuklaw ng cobra. Nangitim na daw. Grabe yan, no? So anyway, sa mga listeners, ang bilis ng oras natin. Oo, kung may tanong, magte-text back na lang ako sa inyo. Itong mga nag-text dito, iti-text back ko na lang. Basta yung, pwede pa rin kayo mag-text sa akin sa 0939 9040717 0939 9040717. And of course, bukas na po yun, free health consultation, CMD Center in Legazpi City, 9 a.m. to 5 p.m. Okay, dito na tayo sa mga CMD Center at sa mga mga active na mga distributors. Meron na tayong dagdag na butika dyan sa Camarines Norte, sa King's Pharmacy sa San Vicente, Camarines Norte. At eto po yung iba, pakinggan po natin. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Josel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And mayroon tayong mga authorized na mga outlets sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Procuan, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Porok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusan's Transient House, Porok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa Centro na Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo, Ruiz, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, CMD Center at Dortree Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur.
Sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing. Sa L&L Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur. Andyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Center, at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. At meron tayo sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Andyan din po si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. CMD Outlet at Zone 1, Barangay San Antonio, Tito's Restaurant, Pili, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Bato, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. CMD Stocky Center sa San Pedro, Vera, Catanduanes. At meron tayo dyan sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station. Sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. CMD Stocky Center at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. Harapan lamang ng Banco de Oro. Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Harap lang ng Barangay Hall. Ma'am Alice Amor, Purok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. At sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Casillas, Sorsogon. Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City. Harapan lamang ng Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Ma'am Rosemary Haji sa Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Sa JNC Store, sa Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. At sa First District of Albay, andyan si Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL, Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. CMD Office at second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Ma'am Michelle Biasca, si Amdestaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMD Office at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay. At Top DM, Mixers Paint Center. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ma'am Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bertumen, Nahapunan, Bakakay. At syempre dito sa Legazpi City, ang aking CMD office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay. Errol Asuncion, Ersol Store Centro, Rapo-Rapo, Albay. Emilia Leoneta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Escalador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo. Joan Serrano, Magabawan, Rapo-Rapo. Toy Dahak, Toy General Merchandise, Purok 3, Itma, nito. Fredchi Berenya, Purok 7, Malabog, Daraga, Albay. Josephine Racho, Balinad,
Daraga Albay. Rowena Neo at Avon Outlet. Lubianos Residence, number 14, Borgo Street, Ilawod, Daraga Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Andiyan din po si Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Rowena Marfil, Noah Marfil Grocery, Market Site, Legazpi City. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkerohan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag Market. In front, Anislag Church. Sarti Commercial, Market Site, Daraga Albay. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Ayan, makukulangin tayo ng oras kaya hindi na natin mababanggit lahat. Pero syempre, ang aking CMD Center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Taas po tayo ng Denver's Computer Shop in front ng LCC Supermarket. Okay? Yung may mga gusto mag-avail ng free health consultation tomorrow sa CMD Center in Legazpi, 9 a.m. to 5 p.m. Kung meron ng kayong dati na yung mga latest na laboratory result, pakidala rin po para mabilis tayo sa gagawin nating mission, free health consultation tomorrow po. Okay? First come, first serve. Okay? Kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po edad karamdaman at kung mga taga saan kayo sa 0939-9040717. Hello kay Ma'am Vilma Pambid and Ma'am Elena Tuisa. Also yung aking anak nanonood. So hello po sa inyong lahat. Kaya lang, ayan, ubos na yung ating oras. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.